Good morning guys. Ayan, nagdadive ako ngayon. Hintay ako sa mga kasama ko. Sasunduin ako. Andun yung gamit ko guys. May pinitin lang muna ako. Holiday ngayon kaya nagdadive ako ngayon. Okay guys, nangyayari ulit. Pupunta ako sa accommodation ng waiting area. Accommodation ng guys. Yun yung gamit ko guys. Nasa loob yung fins at saka yung aking suit, tsaka sa loob nitong bag. Wala kasi akong magandang bag, kaya yan na lang, pinaglumaan. Mahal kasi yung diver's bag, so yan na lang muna tayo, tsaga-tsaga muna tayo. Meron akong isang bag, kaya lang parang backpack, iyang bigat ayun kung gamitin. Si Muning, lagi niyang binabalikan yung bag ko, kinukut-kut niya guys, baka bigla niyang katkatin yung aking bag magkano ng butas. Kulit ito oh. Binugaw ko na yan siya ng 2 beses. Ayan na naman, sinusubok-subok na naman yung bag ko. Sun, how are you? Skies above. Gee, it's great to be alive and love. Good, good, good morning, sun. Good morning, good morning, good morning, sun. How are you? Skies above. Gee, it's great to be alive and love. Good, good, good morning, sun. Good morning, light. Good morning, sun. How are you? Skies above. Gee, it's great to be alive and love. Good morning, sun. Good morning, sun. Good morning, light. Good morning, sun. How are you? Skies above. Gee, it's great to be alive and in love. Good morning, sun.
Nandito na sa finish. Ito lang mo din yung mag-boat bag dito. Ako nakasama ng boat bag dito. Next time siguro. Ang init kasi. Takot eh. Bakit na? I'm a queen.